do you manage waste at home? A. Shoot lots sa plastic or sako at antay ni collect ng garbage collector? Or B. Segregation? If we can segregate, much better. Madali lang naman. First, identify the biodegradable and non-biodegradable. Biodegradable are basically mga nabubulok. Makakagawa tayo ng compost gamit ang mga kitchen waste tulad ng balat ng fruits and vegetables. Pero, huwag nyo na po isamang oily at kanin na may sabaw o tira-tira. Do you throw the eggshells the proper way? Huwag niyo po isama sa basurahan. Just crush the eggshells and put it in the soil. This can prevent the snails na mag-grow sa halaman niyo. Plus, it's a good source of calcium para sa mga plants. Puno na yung isang compost namin. Kailangan nang i-transfer at cover ng soil para di ma-attract ang mga langaw. At pusa na rin. Makukulit po kasi mga pusa dito. All done! Next is mga non-biodegradable. Let's go! I-sort lang kung plastic, can, glass bottle, box, or paper. Box and paper are biodegradable, pero pwede pa sila ma-recycle, kaya ihiwalay natin. At yung mga paper bags, pwede pang magamit. Pwede itong gamitin sa tindahan namin pag madaming binili yung customer, or pang start ng pangsiga pag may barbecue. Alam nyo ba na pwede magkapera sa basura? Kaya ugaliin ang segregation. Pag medyo madami nang naipon, pwede na ibenta sa junk shop o sa mga dumadaan na bumibili. Ito yung naipon namin noon. In segregation, makakatulong tayo sa kalikasan. Makaka-contribute din tayo sa pag-recycle. At may extra money pa. Ang naipon namin ay nagkakahalaga ng 60 pesos. Okay na po yan kaysa natapon lang po, diba? May pang merienda na bukas! I hope we can all manage our waste better. Discipline is the key!